What's up mga choy? What's up mga choy? So, karon namin diri kon sa Ayala. Gigan mi sa City Hall kay nagkuwag sa taong gigwa part. Smoke weed every day. Sa taong gikuha among sweldo. Rich kid. So maglaglag sa mi diri karon. Amo sa ni-enjoy among mga kaugalingon. So mo to. Karon pa ako ka-vlog kay nagsakit, then busy kayo sa eskwelahan. So tanaw na to sa buhaton niya. So let's go. So what pakita ko? So meet my friend. What's up mga chuy? Some motherfuck man. So kaon sa take. Gutom na kayo. So, yan ano? 24 hours later. So, namidiri ka sa Ayala Square Market with my friend. Huldapan mo nga. So, girl, Ginawang doggy men. Ginawang doggy sa hingin ka. You look at here, bro. Here, my hair is not stuck. Where are we? Bibili kang dog. Bibili kang dog. Kasi marami ang dog. Tagalogin pala to yung kaibigan ko. Diba ay mga chay? Palit yung cook. Cook. Ito na naman. Cook. Ikaw, nasa sayo ang desisyon. Kaya na lang mo eh. Pareho. Ano lang, no choice may para. Wala ba eh? Tubig ako. Kaya sakit, ganyan, gahap. Mangita na po sa cook, mga kaibigan. Sila yung unstable ko. No, God! Big ito men. Karang mo. Karang mura ko. Hindi, gabi na kadagan ako cook. Sakit kayo. So, bino kayo. Parang hindi kasi. Ayun sila. Eco-friendly siya na Sprite. Pura siya bugok kasi sige Tagalog. Wala rin na Tagalog. Sila yung ako abrihan na. Ako abrihan ni Inumon. Ako na ibahali. Asal ta karon? Mag-adto sa Matuloy. Sa cookies mo. Which Tagalog? Which Kaya, so, napasok sa bagyo. And his name is John C. Hindi kami kasagit karon kay isod na. Mga kasama ni diri. Pwede daw. Nakasabon. So, boring kita ka mo. Lang atas sa tabalay.
Wala kayo. Mutuyok sa na. Papi. Lah. Paitan na din mo yung diri naglaglag. Pinuhod na sa... So, ako sa siyang i-montage in 3, 2, 1. Let's go. Lose control. Roll. 3, 2, 1. Drop it. So, maura to. Palitan eh? Ipalitan. So, kanila yung palitan daw. Mahal kayo. Tag 235. Motherfuck, man. Hihingi ng discount sa SP. Taga kuan din siya, taga Bulacan. Nakalagli siya diri sa Cagayan. Shout out sa mga kasambahay ko dyan sa Bulacan. Magbayad sa may. Let's go. Kabayan. John, di kami. Uy, pangina min, daming pera min. Magbayad ko sa mga kaibigan. Yung naging pera min. Motherfuck. Kalo pera mo, boss? 10,000. Anong bibilin mo, boss? Ito lang. Daming pera min, bibili ng ganyan min. Pobre ng tao sa. Ngayon lang. Asan ka, boss? Boss? Sa Ayala ka rin. Ba't nawala si boss? Ay, andito lang pala min. Tatas-tas kayo linya na. Boss, isang shoutout daw, sabi ni Jan. Sa taot dyan nga, wala nang magkita sa mo ka rin. Meanwhile, So, bayad ka ba? Sa ulok kayo sa pamati nga. Nag-video na dali sa mall. Bro, okay lang na kay. Normal lang na siya, di ba? Lilipat kami ng Pampang na ngayon kasi subset ni. So, bayad sa ano? So, namidiri ka rin sa Isanam. Isanam. Pretend that he is bars on brown. He'll say, are you married? We'll say, no, ma'am. Asa mo ka di? But you Walang laki. can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire and we dream by the fire to face another Kahit ito bang lipay? the plans that we Always red para lagi tayong tama. Dapat, nandun. Sakto itong pagsakay sa escalator. Escalator. What the fuck, man? Okay, gaitol kami. Libito. So, Karan. O, Tagalog na Buying- siya, di ba? Buying everything challenge mi karon. Para na Siya ra. Siya ra mag-buying everything. Yapon. Ako tig-bit siya mga gamit. Kaya mo niya sweldo ko. Wow, nag-skid din na nila eh. So, Karan, edit lang. meanwhile, So, Karan, namin sa pikas nga building sa Ayala. a few inches later. So mo to, manamig suroy-suroy din sa Ayala. Bali na sa mig SM downtown. So, bangra. So, let's go. Whee! Tabok ka? The motherfuck. Ha? Tabok ka? Motherfuck. Tabok ka?
Maning hila sa siyo-siyo. Kaya nga nagway. Mato may karon sa downtown. Sa ay may taxi sa Pliti yapon. Oh, ilas kayo, di ba? So, doon na kayo, no? Naran downtown, no? Para. Doon na kayo. Then, iyang gusto. Wag taksi na rin diya. Padulong. Taxi may kailangan niya kwarta. Sildo niya karon. Nagtuos yung dato, miyay. So, let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Wow! 1, 2, 3. Go. What the fuck, man? So, what's up mga Joy? Kami na rin karon sa SM, dre. Out. Oh, so, moto! So, para to, mag-imo make video karon sa akong poetry kunoy. So, muna akong videographer karon. So, let's go. Tara na to sa akong next na video. So, sa katong pa nakasubscribe sa akong channel, subscribe na mo. Please like the video and click the notification bell. Right, cheers! For you to be updated with my new videos. So, let's go. Bye-bye. Yeah. Abangan niyo yung kwan ko. Abangan niyo yung buying everything challenge niya. Yeah. Yeah. So, muna to mga Choy. So, kita-kita na punta sunod. So, thank you sa pagtanaw. So,